Isang masigla at makulay na pagbubukas ang nasaksihan ng mga dumalo sa opening ceremony ng Palarong Bicol 2025 na ginanap sa Bicol University Sports Complex kahapon. Mahigit 12,000 na delegado, coaches at mga opisyal mula sa 13 school division sa buong Bicol Region ang dumalo sa pagtitipon. Bago ang formal na seremonya, nagkaroon muna ng parada ang mga atleta habang kinakanta ang kanilang mga chants. Kitang-kita ang sigla at excitement sa mga mukha ng mga kalahok, katulad na lang ng mga atletang sina Jay Abish, Samila Jane at EJ na handang-handa na para sa kompetisyon. Saya po at nag-enjoy din po. Madaming natutunan. Ganun din po yung sagot ko. Nag-enjoy din po. Mas maganda po kumpara sa mga dati po. Kasabay ng pagbubukas, ipinaalala din ni DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad ang kahalagahan ng kompetisyon. Sa effort pa lang, panalo na kayong lahat. Nakikita at nararamdaman namin ang kagustuhan ninyong maibigay ang lahat ng inyong makakaya. Isang karangalan naman para kay Mayor Alfredo Garbin Jr. na maging host ng Palarong Bicol ngayong taon. Anya, hindi lamang isang kompetisyon ang aktibidad dahil ito'y isa ring pagkakataon upang makabuo ng magandang pagkakaibigan. This event symbolizes not just gathering of athletes for tournament, but it represents a celebration of humanity. One that is unified by ideals of sportsmanship and camaraderie. Dumalo din sa pagbubukas ang mga senatorial candidates na sina ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo at dating DILG Secretary Benhur Abalos. Saludo po ako sa inyo dahil kung hindi ka magaling sa iyong lungsod, hindi ka magaling sa iyong probinsya, ay wala ka rito. Ibig lamang sabihin, ang school ninyo, ang LGU ninyo, ang nagsabi na ikaw ay magaling, kaya kailangan mong i-represent ang ating probinsya, i-represent ang ating lungsod. Sa lahat ng mga atleta, palakpakan natin ang mga atleta natin sa Palarong Bicol. Kaya tayo nandito ngayon para pakita ang ating galing, ang ating karakter, and of course, ang ating dedikasyon. Samantala, nagtapos ang seremonya sa isang fireworks display na nagdagdag ng sigla sa pagbubukas ng Palarong Bicol 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.